Samantala, sa bayan po ng Manaoag, madadagdagan pa ang mga child development centers sa nasabing bayan bilang bahagi po ng patuloy na suporta ng lokal na pamahalaan sa maagang paghubog ng kakayahan at kaalaman ng mga batang mag-aaral. Nakatakda ang pagpapatayo ng bagong CDC sa barangay Liksi, kung saan naglaan ng 600,000 pesos ang lokal na pamahalaan para sa konstruksyon ng pasilidad. Ang pondo ay magmumula sa 20% development fund habang sasagutin naman ng barangay ang pagbili ng lupa at pagtatayuan nito. Kasalukuyang isinasagawa ang proseso ng mga legal na dokumento upang matiyak ang formal ng nakapangalan sa barangay ang ilalaang lupa para maisakatuparan ang nasabing proyekto. Ayon sa LGU ng Manaoag, layunin ng dagdag na pasilidad na matiyak ang mas maayos at dekalidad na serbisyo para sa mga kabataang Manaoagenyo. IFM News. IFM News. IFM News.